Report, tatlong most wanted persons sa Pangasinan at La Union na aresto sa magkakahiwalay na manhunt operations. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Tatlong pinaka-tina-target na pugante sa rehiyon ang naaresto ng Police Regional Office 1 sa magkakahiwalay na manhunt operations. Ayon sa Pro1, kabilang sa mga nadakipang top 1, top 4 at top 5 provincial most wanted persons mula sa mga lalawigan ng Pangasinan at La Union. Sa bayan ng Binmalay, Pangasinan, pinangunahan ng Provincial Intelligence Unit kasamang iba pang unit ng kapulisan ang pag-aresto sa top 1 most wanted ng lalawigan na siya ring top 2 municipal fugitive. Ang suspect isang construction worker na residente ng Bugalyon, Pangasinan at nahaharap sa 3 bilang ng kasong statutory rape. Sa hiwalay namang operasyon sa parehong bayan, naaresto rin ang top 5 provincial most wanted person at top 3 municipal fugitive. Ang suspect ay nahaharap din sa 3 bilang ng statutory rape. Samantala, sa isang cross-provincial operation, natunto ng mga operatiba ng Agoo Municipal Police Station at iba pang law enforcement units ang top 4 most wanted person ng La Union sa lungsod ng Cabanatuan, Nueva Ecija. Nahaharap ang suspect sa mga kasong syndicated illegal recruitment constituting economic sabotage, syndicated estafa at swindling o paglabag sa Article 3152A ng Revised Penal Code. Binigyang din ni Pro1 Acting Regional Director Police Brigadier General Jovencio C. Badwa Jr. na magpapatuloy ang agresibong kampanya ng regional na pulisya laban sa mga puganting umiiwas sa batas. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.